Oy! Magandang araw po sa lahat ng mga nakatutok sa DZRH. Ako po si Victor de Guzman at welcome po sa programang PNY, Pasikatin Na Yan. Kung ikaw ang taong interesado sa panonood ng mga online videos, mapaviral o hindi, basta solid. Kaya sa tamang programa ka dito lang po sa PNY, Pasikatin Na Yan. Pag-uusapan ang mga videos at litrato ngayon at gagawin po nating mas marami, kaya ibig sabihin mas exciting, mas marami pong matututunan kapag mas maraming pag-uusapan. Kaya wag na po nating patagalin pa, ano nga ba yung mga limang videos sa pag-uusapan natin for today? Ito na ang mga pag-uusapan natin sa mga nakatutubo sa DZRH. Ito na ang mga topics natin for today's episode ng PNY Pasikatin Na Yan. Salesman halos awaay ng katrabaho habang nagbebenta sa customer. Ahas, bumulaga sa labas ng kulambo, viral. Dalawang motorista, nagkainitan dahil sa kusina. Lalaki, nauntog sa glass door, viral. Kayo ba ang tipo ng tao na ayaw kulitin ng mga salesman o sales lady sa mall kapag kayo nagsha-shopping dahil sa kanilang kakulitan? Makukulit, yung nakakainis na sa inyong pakiramdam. Try niyong gawin ang trabaho nila. Maintindihan niyo kung bakit kailangan nilang mangulit. Dahil po siyempre, yun ay kanilang hanap buhay. Pero ito pong salesman na ito, sumobra na ata sa pagiging agresibo. Inapakan pa po ang bag na binibenta at halos sa makipag-away sa kapwa salesman. Bakit kaya? Sabay-sabay nating panoorin ang ating PNY item number 1 sa kagustuhang makabenta, pumenta sa social media. Trending po ngayon sa social media. Alam nyo naman na sobrang hirap ng panahon ngayon. Pero syempre, kailangan natin kumayod. Tulad na lang ng lalaking ito, isa pong salesman sa isang hindi nabanggit na establishmento. Ang lalaking pong ito ay nagbebenta ng kiddie bag. Alam nyo po yung mga estudyante na kailangan pumasok. Ang lalaking ito, syempre, habang nagbebenta, abay, kailangan niya syempre makabenta. Syempre, para magkaroon ng kita, magkaroon ng porsyento. Pero parang to the next level at ang kanyang energy. Aba, magtataka ka na lang talaga. Panoorin nga natin kung totoo yan. Pakita mo kasing karton. Gusto mo tabakan ko yung gilid? Para makita natin kung sino yung karton. Tabakan ko yung sa'yo, Brad. O sige. Tingnan mo. Sa'yo nga di mo magawa eh. Kasi hindi niya magawa kasi masisira ka agad. Diba? Hindi, sinasabi ko ito matibay, Brad. Kaya kaya ginagawa ko yung mga bagay na yun. Eh sa inyo hindi mapatunayan eh. Kaya nga bubili tayo ng laptop. Ma'am, paano kayo bibili, ma'am? Hindi niya mapatunayan na matibay niyo, ma'am, sa inyo. Ay, paano kayo ayon? Hindi nga matibay, kasi hindi mo mapatunayan, Brad, eh. I-prove mo, Brad. Nagubuluhan na sa... Ito na nga, nakapili. Mabilis pong nag-viral ang video na ito. Abay siyempre, akalain mo, para bang nag-away na sila ng kapwa niya katrabaho. Magtataka ka naman na talagang bakit ganito ang kanyang energy at inapak-apakan pa ang bag. Nakikita ang language ng magulang, ang body language na nakahawak na sa anak. Abay, paano hindi ka mag-aalala sa anak mo? Baka mamaya magsalpo ka ng dalawang salesman na ito. Ano masasabi niyo dito? Benta ba? Comment na! Ito pong post na ito ay galing po sa Facebook page na pahina ng mga taong walang kwenta sa buhay. Yan po yung title talaga ng page. 28,000 reactions, 2.9 comments, 22,000 shares, at 709,000 views. Ito lang Friday, ha? Ang kanilang caption, nag-aaway ang... Sabi ni Oka Gutierrez, siya po ay netizen. Tapos, may bibili na iba. Sasabihin, wala na po kaming stock, ma'am. Pero okay pa naman to, kakalabas lang ng stock room. Ang siste, mabibili ng customer yung inapaka na. Haha. Kay, nakabuhay-buhay yung basa ko dun. Haha. Kay Marie Quizon, sabi ng customer daw, nag-aaway na, hindi naman ako bibili. Nagtatanong lang.
Kay Romeo Aquino, sabi niya, sabi ni nanay na nagtanong lang ng presyo, ay sige, balikan ko na lang at hindi na bumalik. Ha? Palagi pong nangyayari yan. Archie Pavilla, sabi niya, kung ako yan, sasabihin ko, ma'am, hindi naman po ganyan ang tamang paggamit sa bag. At pagtapos niya apakan, ma'am, ibebenta niya sa'yo. O, diba? Pero kung ikaw ang customer, kanino ka bibili? Dito sa agresibo o dito sa makahiya na salesman? Pero sabi niya, diba, sa dulo, nakabili na eh. Yun ang huli niyang, ano, ang kanyang linya. Nakabili na eh. Masyado kang Gina G. O, ano. At kung kayo'y magiging salesman o sales lady, gagawin nyo ba pag-apak sa bag? Kahit di naman inaapakan talaga ng estudyante yan pupuntang school? Comment na. Narito na ang kakaibang istorya na kung saan isang netizen po ang nagkalat ng larawan ng kanyang kulambo. Alam po natin na ang kulambo ay isang legendary na gamit mula sa panahon ng ating mga lolo at lola. Pero may mga gumagamit pa rin ngayon bilang pamigil sa pagsugod ng mga makukulit na lamok. Nagdudulot pa ng dengue yan. Pero sa litratong ito, iba po ang sumalakay. Alamin natin sa ating istorya, dito sa ating PNY item number 2, na kulambo kontra lamok, asang kumatok. Ito po ang item na walang research. Sa totoo lang, ang picture po na ito ay talagang yumanig sa mga netizen. Kahit po ay walang detalye. Dahil na sakali po na manok, abay ahas po ang nakadungaw dito sa labas ng kulambo ng isang picture mula sa isang hindi pa nakikilalang netizen. Ito po ay pinost ng Facebook page na ha-ha-ha-ha-ha. Lima pong ha. Ibig sabihin, ha-ha-ha-ha, nakakatawa. Ito po ay mayroon ng 11,000 reactions. Abay, napakarami. At ang comment, ako po, hindi na natin mabilang sa sobrang dami. Nagkalat po ang memes, yung mga nakakatawang litrato, at mga jokes, at mga mention sa kani-kanilang mga kaibigan. Maski sarili ko, gusto ko nang i-comment, i-mention ang sarili ko dahil nakakatawa ang picture na ito. Abay, kalog ang may-ari ng picture na ito. Anong masasabi nyo sa litratong ito kung ito ang bumulaga sa iyong pagising? Comment na! Di ba na-spoil na sa title ng natin? Angie Gerard de la Peña, sabi niya, kaya nagkulambo ako eh. Ha, kaya nagkukulambo daw siya. Sabi naman ni, remark? AFK, ow, this snake reminds me of my ex. Woo! At kung kayo nasa sitwasyon nito, no, parang bangungot, no? Kagigising mo lang at ang matindi, kahit gising ka na, may bangungot pa din. Hindi natin nakita kung kanino pong specific FB user ang litratong ito. Ngunit, ito po ay shinare ng Facebook page na... Ito ha, kakaiba yung mga Facebook page ng pangalan ngayon eh. Ang pangalan po nito ay ha-ha-ha-ha-ha. Lima pong ha-ha-ha. Na may 779,000 followers worldwide. Dami ha. Hindi rin po natin nalinaw kung ang ahas ba na ito ay alaga ng may-ari. Oh. Di ba? Ano masabi nyo? Comment na. Super good vibes ang ating item 1 at number 2. Pero itong pangatlo natin ay tignan natin kung mapag-good vibes pa kayo. Kapag nagkaroon po ng hindi pagkakaintindihan sa kalisada, nauuwi po diba sa yabangan? At ito po ay dalawa yan. Siyempre yabangan at yung isa ay mga matitinong motorista na papalipasin na lang at ibababa ang kanilang pride. Pero yung yabangan na sinasabi ko, ito po ay minsan na ginagawa sa pamamagitan ng paghabol, mabilis sa pagpapaandar ng kotse at marami pa pong iba. Isa po dito ang halimbawa ng pagbubusina, pambubusina. Tulad na lang ng motoristang ito na nagkaroon ng di pagkakaintindihan. Sabi ko nga, dahil sa busina. Ano ba yung busina na yan? Ang eksena sabay-sabay natin panoorin dito sa ating PNY item number 3. Sino sa dalawa? Ang bobo. Sina. Hoy, sa mga motorista dyan, sagutin nyo nga ito, ha? Kung tunay na motorista, kapag ba ikaw ay ayabangan o nabusinahan, kailangan mo bang habulin at tantarin ang busina para nang pakita mo na mas dominante ka sa kanya? Tama ba yun? Na parang ba naghahanap ka pa ng away at ay pagyayabang pa ang baril? Kahit na wala ka naman talaga sa right of way. Pero ang tanong, sino nga ba ang nasa right of way? Panoorin natin ang video na ito. Hindi, paligo to.
tatawa ka na naman lagi ng papapakadito. Ayaw mo naman patawa, gusto mo. Ano mo ka? Ingat. Lahat tayo naman tagal, gusto nito ng away. Sa ulo mo! Uy! Bakit pa ganyan ka? Eh, busi na siya, busi na kanina eh. Bago to eh. Hindi ayaw titigil. Tama na, tagal. Automatic to, automatic. Manual. Pwede mo na ulitin yung ano. No? Ulit-kulit yun. Paano kung may barilyo? Pwede, barilyo lang kami. Ano ibig mo sabihin dapat mag-intay siya? Oo, para ka naman driver eh. Okay. Gusto mo lang kung madali, magsarili ka ng kamsada. Okay, highway yan eh. Gago yung mga tao talaga, kala mo siya. Ang pakiramdam niya ngayon, binusahan din siya. Di, ganun din eh. Binabalik ko lang sa kanya kung ano yung, ano niya, tanga-tanga yung driver. Makikita po sa video na galing sa gilid ng kalsada, may-ari ng dashcam at ipinost pa ito sa social media. Dahil dito bumalik ko sa kanya ang galit ng mga netizen at sinasabing siya ang mali sa sitwasyong ito. Sobrang tapang. Pinipigil lang nga ng babae. Bakit hindi pa magpapigil? Sa tingin nyo, tama ba ang kanyang ginawa? O napayabang? Hindi lang sa kalsada, kundi pati sa social media. Eto, caption nila, Busina versus Busina. Sino ang may mali sa dalawa? Sino ang may right of way? Courtesy of Christine Jane Cruz. Kayo nga, sagutin nyo nga, sino kaya ang mali? Oh, eto yung sagot ng netizen. Kay Orly Tandoy Tesnado. Mali ka po. Ang kausap niya dito yung may-ari ng dashcam, ha? Dapat giveaway ka muna kasi galing ka sa gilid eh. Merging on traffic ka po eh. Kaya dapat alalay ka. Huwag po ganun, boss. Ang tapang dapat, ginagamit sa tama yan. At ang baril po ninyo, for self-defense po yan. Kay Jo Marie Fernandez, pinahiya mo lang ang sarili mo. First instinct, galing ka ng labas, papasok ka ng linya, kaya bumubusina na sa likod mo. Kasi highway. At kung walang signal light, papasok ka. So dapat sa'yo, mag-driving lesson ka. Nagaganda yung mga punto nila. Kay Senior Guillier, sabi niya, ob-ob daw yung driver. Ikaw na naka-dashcam ang ob-ob. Balik na rin nyo na lang. Iyakin ka, merging ang traffic ka. Kaya dapat, maghintay ka. Natural, magbubusina yun. Kung hindi, baka mag-cellphone kayong dalawa. Kailangan mong mag-seminar sa LTO. Babala, para sa mga nanonood dito, baka po kayo ay mabulag sa mga malilinis na entrada ng mga tindahan o ng mga establishment. Paano mo nabulag? Tulad na po ng lalaking ito, ha? Mapapanood po natin. Siguro eh dahil sa COVID-19, syempre ang mga store keepers, yung mga crew, iba't iba pang mga nakatambay sa mga kanilang tindahan o pwesto, eh palagi po naglilinis sa kanilang mga pintuan. Lagi hinahawakan ng mga customer yan eh. At itong lalaking ito, ay nabunggo ang mukha sa pintuan. Ah, sobrang linis. Tutukan natin sa ating last item for this episode. Minulto ng pinto. Eto po ang video na lalaki nga naumpog na naman ang ulo sa entrada ng isang establishmento. Panoorin po natin ang rider na ito kung anong nangyari sa kanya. You know I'm gonna get. Sigurado ako na pagkatapos nangyari sa kanya ito, ay palagi na niyang i-check ang mga pintuan kung ito ba ay may salamin o wala. Kaya kahit naglalakad lang siya sa sidewalk, no, i-check niya pa rin kung may salamin. No? Baka mamaya ay maumpog na naman siya. Ay, napakasakit nito. Tignan mo kung paano siya bumagsak mula sa impact na iyon. Para mong iniuntog ang sarili mo
nang walang dahilan. Ang masama pa dito, hindi mo ine-expect na ganun pala kalakas ang magiging impact. Try mo lang yung ilong mo, no? Kunti hampas-hampasin mo yung ilong mo. Napakasakit. So what more itong si Kuya, nakakaawa naman. Ito po yung naging katatawanan sa social media, pero para sa akin, ha? Para sa akin, itong si Kuya, sana naging okay, no? Kamusta naman kaya siya? Nakapagmaneho kaya siya agad pagkatapos ng pagkakaumpog? Wag na nating isipin yung nakakahiya, no? Isipin na lang natin yung kalagayan niya pagkatapos ng insidente. Kamusta na kaya si Kuya, no? Baka may nakakaalam dyan, no? Comment nyo na. Post po ito ng Philippine CCTV and Dashcam Spotted. May 24 comments, 118 shares, at 8.6 thousand views. 3 hours ago lang po ito pinost. Ang kanyang caption, sarado. At kay Ihad Verdida, now you know, close na sila. Kay Dan Laniba, ay bagsak, no, ginagawa mo. At kay Danny, sabi, KO ah, dapat talaga ngayon, kapain mo muna bago ipasok ang ulo mo para di ka mabigla. Anong sinasabi mo, Sir Danny? Pero ito, ano, kawawa po itong lalaki, no, dahil sakit kaya nun, no, isipin mo, ikaw ang papasok, ikaw ang nasaktan. Sabi niyo dito, comment na. Oy, maraming salamat po sa mga nakatutok. Marami po tayong pag-uusapan sa susunod, no? Meron tayong mga good vibes video para sa inyo. At meron din po mga seryoso. Matututunan tayo syempre. Minsan common sense. Meron din tayong mga pinag-uusapang batas. Lahat na pag-uusapan dito eh. Basta pasisikatin natin yan. Yung mga nag-comment po, thank you po sa inyong lahat. At sa mga nakatutok, dito po sa DZRH, hindi lang po sa akin programa, maraming salamat po sa inyo. Kita-kits po ulit tayo. Ako po si Victor De Guzman. At ito ang Pasikatin Na Yan!